Mabuhay! Welcome to my YouTube channel, Nels TV. Kung bago po kayo sa aking channel, don't forget to like and subscribe. And pakishare na rin po itong video. Ngayon po, ang punta natin sa Brighton. August is summer month dito sa UK. Kaya magandang mamasyal dito sa Brighton, seaside. Makita nyo ang dagat, banayad ang alon. Kalmado, actually. Ayan, pakita ko sa inyo yung blue sky. Hindi naman masyadong mainit. Katamtama lang, mga 21 degrees yung temperature. So, makikita nyo sa likod ko, dapat may mga windmills yan sa gitna ng dagat. Kaya masyadong malayo, so hindi nyo talaga makikita. So nakakamangha kasi sa gitna siya ng dagat. So ito yung misis ko. Kasama ko siya sa pamamasyal. Pumunta kami sa gitna ng dagat. Nasa gitna ang fun fair or amusement park. Makikita nyo may roller coaster, horror house, mga pambatang rides, syempre yung arcade. Yan sa likod ko yung roller coaster. Yung mga bata nag-enjoy dyan sumakay. Ako hindi ko kayang sumakay dyan kasi medyo nakahilo na yan sa kantumidad. Pero yung mga bata gusto-gusto na yung mga roller coaster rides. Noon gusto-gusto ko sumakay dyan. Pero ngayon, nakakahilo na. Para di ko na kayang sumakay sa mga roller coasters. Ito ang entrance ng Brighton Palace Pier. So para amusement park siya sa gitna ng dagat. Maraming restaurants, mga games, mga toys, at mga shoppings. Makita yung tubig sa dagat, kalmado. Wala masyadong alon. And blue sky as well. So the weather is perfect. Magandang weather pa sa pamamasyal. Pakita ko rin sa inyo yung vintage Volkswagen van. Kakaiba po ang kanyang color, orange. Itong van na ito, may DJ. Nagpapatugtog siya ng mga disco music. Tuwang-tuwa ang mga tao, nagsasayawan yung mga bata. And of course, marami nagpapapictures. Ayan po yung DJ sa tapat ng van. Papatugtog siya ng mga disco music. Sobrang lakas po yan. Kaya tuwa-tuwa yung mga tao. Ayan. Sumasayaw pa yung bata. Lahat ng tao dito nag-i-enjoy. Punta naman tayo sa side road. Lakad tayo.
Nakita nyo ang mga vintage motorbikes. Nakahilera. Meron po kasi ngayong events na lahat ng mga vintage motorbikes and modern bikes dinidisplay nila. Ayan, maganda po yung mga design. Kakaiba. At mukhang mga mamahalin. That's why we're so lucky that day na hindi namin na-miss itong events na ito. Ayan po, maganda. Every motorbike may iba-ibang characters. First time namin sa lugar na ito, kaya talagang lahat kami excited. Ito naman po yung seaside. May mga restaurants. Medyo marami na rin taong dumarating at namamasyal. Yung iba nag-swimming, pero karamihan naglalaro lang sila sa seaside. Ayan po yung mga motor. Iba-ibang design. Meron silang mini art gallery, yung pinagmulan ng itong display nila. Yan ang history. Yan, mga photos and posters. Pakita ko sa inyo ang aking paborito. Ito yon. Sobrang daming lights. Hindi ko alam kung paano ito i-maneuver. Sobrang daming ilaw. Pero maganda to sa gabi. Kasi kitang-kita mo ang daan. Ayan. Ang ganda, di ba? Nakaiba. Ito na yung simulan ng motorcycle parades. Konti lang yung lakunan ko, pero pakita ko sa inyo, yan, nagmo-motorcade na sila. Pakita ko rin sa inyo yung Olympic hero, si Steve Ovett. The runner gold medal in the 800 meters of the 1980 Moscow Games has been rated one of the most iconic moments in the history of Olympics. Dito nyo makita ang kanyang statue sa Brighton. Dito na may modern motorbikes. Mukhang magagara talaga sila at mamahalin. Ayan po. Pili na lang kayo dyan kung anong gusto nyo yung paborito dyan. At syempre, yung mga vintage motorbikes din, nandito pa rin. Pinili ko lang yung mga gusto kong i-features. Pero marami pang iba. Almost about more than hundreds motorbikes ang nakahilera along the road.
Sa other side of the town, pupunta naman kami, makita naman yung pavilion. Ito yung Royal Pavillon. This is an exotic palace in the center of Brighton with a colorful history. Built as a seaside pleasure palace for King George IV, this historic house mixes Regency grandeur with the visual style of India and China. Ang ganda-ganda po niyan sa loob. Kaya lang, masyadong late na kami, so wala na kaming time pumasok sa loob. So, picture-picture na lang sa labas. Ayan, ito po yung malaking statue ni King George IV just beside the palace. This is it, guys. I hope you enjoyed the tour in Brighton. Please don't forget to subscribe, like, and share the video.